Good morning, guys! Hindi ko bet yung ano ngayon, yung rice namin ngayon. Yung binili namin sa Pure Gold na jasmine. Sobrang bango. Yung bango na makaka-apekto ba sa, ano, sa ulam. Pero ubusin ko na lang, konti na lang naman eh. Palitan ko siya. Kasi nag-grocery kami ni Daddy sa ano, sa Pure Gold yun ang nilampot ko. Ay, na lang natin. Ihalo sa ibang rice kasi nakakaumay ba yung ano niya, yung sa lasa walang problema kasi yung amoy, diba, syempre affected yung lasa. Pag sa amoy, ayan, nagbo-blur na naman siya galing kasi sa malamig. Yung nag-init lang ako ng tubig, guys, para sa ano, kafe, you know, kafe yun, sa kape, ito ang favorite ko ngayon, yung Nescafe Creamy White na 3-in-1. Yung twin pack. Tapos, nag-stock ako ng madaming kape. Kasi si Sel, mahilig siya sa kape, guys. Ayun, kape lang, solve na talaga siya. Kahit hindi pa nag-aalmusal, nagtatrabaho na yan, basta may kape. So, yun, ayaw niyang papatong. Yun. Ayan. So, yun tayo. Hindi ko alam kung anong lutuin for breakfast. Happy Independence Day pala, guys! June 12, 2017. Second week na agad ng June. Second week na yung pasok, ano, ng klase sa mga public. Sila Chris mag-start pa lang tomorrow. Ayun. Tapos, absent siya ng Friday. Kasi Friday yung flight namin pa, ano, pa Bicol. Nag-ano na kami, guys, mag-plane kasi sayang yung oras sa ano sa biyahe kung magda-drive na naman ulit. Kasi almost ano 12 to 14 hours, diba? Eh pag nag-aeroplano 45 minutes lang. So mas madami kaming time para mamasyal. Mamamasyal kasi kami. Sa mga kinoment nyo, sa Ligaw kami ngayon, guys, ha. Ligaw Albay kami ngayon. Pero Legazpi pa rin yung ano namin, baba namin. Hello, guys. Grabe ang bilis ng oras. Alas 10 na naman agad. Nasa ano sila, Sel, tsaka si Chris, tapos si BK nasa palengke. Inutusan ko bumili nung seashell na, ano ba tawag doon dito? Clams. Clams sa Tagalog. Tulya. Hindi. Yes, Poknat. Kumakatok si Poknat. Ano siya? Ano po? Hindi. Halaan. Ayun, halaan. Kasi may binili ako kahapon na Tulya? halaan. Iba yung tulya. Ano ba yun? Gulay na moringa. Ano ba yung moringa? Masingan. Malunggay! Ano ba yung guys? Nangyari naman sa akin. Moringa. Ayun. May malunggay ako kahapon. Tapos, di ko naman nasama sa ano, sa munggo. Kasi madami na yung ano, yung dahon ng ampalaya. Eh, sayang naman. Sabi ko bumili ng ano nga, ng pang-ulam ngayong araw na to. So, ako magluluto pa rin. Gawin kong ano siya. Parang tinola. Ayun. And then, bukas na lang siguro namin dalhin si Tonton sa Toyota. Kasi ano ngayon, holiday. Hindi nag-text yung ano yung taga-Toyota. Tinanong ko kung open sila. Hindi nag-text. Hindi nag-reply. So, tomorrow na lang siguro. And, may pasok na rin si Chris bukas. Kaya yun. Ay, dito lang ako sa bahay, guys. Di ko alam kung pupunta ako ng store. Punta ba ako? Hindi na siguro, forward ko na lang sa kanila yung mga ano, mga papaship, mga order sa akin. Ayun, kasi nandiyan na pala sila. Importante lang akong gagawin ngayon. Mga bagong products. Nag-order ako online. Mga supplier day ngayon. Boring na oh. Bawal kasi mag-TV yan eh. Bawal na. May pasok na. Then guys, nagluto ako ng lunch. Itong fried chicken na Korean style. Korean fried chicken. Kimchi. Recipe mix. Tagal na nito eh. Binili ko siya. McCormick. Gamitin ko naman. So, yun. And then, yung halaan na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Nagano lang ako ng bawang, sibuyas, tapos ano ba to? Luya. And then, ito yung kahapon na malunggay na binili ko.
Yan ang ulam namin for today. Yan. Tapos sa aso. Ito. Bawang manok. Ulo ng manok. Ano? Lagyan ko lang siya ng bawang. Oo nga mamaya. Mabilis lang naman maluto yun. Fried chicken. Mamaya nga. Mabilis lang maluto yun. Kaya naman ako na to. Lutuin na natin guys sa kabila para matapos na. Ayan, dalawa naman yung burner. So, para ka lang nagtinola. Tignan na natin ito. Ginger. Ito pala mainit. Na-excite lang yan. Kasi natin. Ayan na guys, luto na. Yummer. Bagay ko sa mga nagpapadede eh. Paggatas. Very milky naman sa bowl. Lunch tayo guys. Mauna na ako sa kanila kasi hindi ako nag-breakfast. Tapos natatakam na ako dito sa sa halaan. Aray ko, Maggie! Malis ka dyan, Maggie ko. Yan, sobrang sarap guys. As in, yung meat nung halaan. Ang sarap. Ang linamnam sa sabaw. Ayun, kaya kong umubos ng 1 kilo niya. Yan tayo. Tapos yung fried chicken ng Korean fried chicken. Hindi ko nilagyan ng yung kimchi sauce. Di masarap eh. So, ganyan lang. Kain. Ang lungkot niya guys. Oh, hawa man. Nahawa ko bigla sa isa. Oh my God. Ayan, dito kasi kami sa SNR. Mag-ano lang kami ng grocery kami. Ayan, lumangoy na siya. Baka natutulog lang siya kanina. Hello! Hello, hello. Makapunta nga. Patiis ka! Ay, yan ako. Wawa naman kasi. No! Hindi ako nagluluto na may wine. For lalaklakin. Magka nababatrip ako sa'yo. You know. Food trip guys. Ayan. Hati daw silang mag-ama dyan. Kaloka. Sip namang maubos ng anak mo yan. So, patikilasel. Iuwi na lang namin yung yung matira. Kaya yun yung first size lang. 10 bits. Bitin lang. Tapos ako nag-chicken lang ako guys. 1 rice and 1 chicken. Tapos itong chowder soup patawag. Clam chowder. Chowder soup. Ayun, ang sarap ng hot sauce. Kaso, late naman kumuha si daddy kung kailan tapos na ako kumain. Ayun, I'm done. Good morning, guys. First day of school. Ayan, luto tayong breakfast ni Chris. Itong Maya hot cake. Yan, para mabilis lang. Pero may doon, may kanin naman sana kaso. Ito na lang. Ito pa yung mga pinamili namin sa SNR. Kagabi, di pa na ligpit. Sarap na kasi sila kagabi. Anyway, yung mga ganito dyan na nauna ng inaw ni daddy mo, itabi mo nga anak. Mga plastic, oh. Ayun. Mga ganito, oh, para gawing basurahan, ma-recycle. Nasunog. Napindot kasi nawala eh. Itong hawakan ng ay, itong spatula ba yan? Flipper or whatever. Handok. Ayan. Napindot yung arrow. Mga pansin. Colors. Say ko din ako ng ham. Ano ba yan? Nangyari sa akin yan. Parang ako yung pinakabahan sa first day. Laging mantika ng dito. Yung mantika yan guys, sa partida. Dami nagsuggest sa inyo neto. Nagumamit ako ng Cetaphil. Kaya bumili ako paghapon. Ayun. Tapos, kuha lang ako ng konti and then
Bibigay ko kailangan. Di ba pwede sa baby to? Or iba yung sa baby? Wala akong konti. Tapos bigay ko kila Dayan. Tapos itong coconut oil and shea butter na shampoo. Kasi sabi nung ano, yung hairstylist kailangan daw mild lang lagi yung mga shampoo ko. Ito ko. I-Chris na lang sa kanilang lahat. First day of school! Are you excited? No. No good at school. Kala, sinakabahan niya kasi magagalitan yan guys. Hindi yan nagtala, hindi niya tinapos yung ano niya. Clear siya, lagot ko! Tara. Okay guys, nasundo na namin si Chris. Pabalik na kami. Tapos na kanyang first day of school. How's school? School was boring. My teacher was boring. Ayun, palpak! Sinabi ko na kasi sa kanya, 14 pa. Inano niya na naman guys, kinontra na naman. 13 nga, lahat daw ng, ano, ng private school, 13. So sabi ko, baka nga nabingi ako, 13. Umuo naman ako. Bingi siya. Hindi ko din naman hindi ko tinawagan yung school para i-verify ulit. Ay, kaloka. Ayun. We are the team! Falfak! Ay, nako! Nasayang tuloy yung araw natin. Hindi naman buong araw. Ayun. Well, at least alam na ni Daddy yung way. Pero hindi naman siya hatid sundo nitong sasakyan. Kasi magastos sa gas. Si Jeff yung nakuha kong magsusundo. Hatid sundo sa kanya kasi yung pasok ni Jeff is tanghali pa. And then, Wala ko si Daddy mag-atid sundo sa akin. hindi masyadong magastos na. Si Tito Jeff mo na lang. Motor siya. Oo, motor lang. Pero kapag katag-ulan, ayun, kaming magatid sundo. Pero di pa naman kaya si Tito Jeff mo na lang muna. Then, after lunch, dali na namin to sa sa Toyota na. Pa kasi ako, may meet up pa ako sa isang supplier. Paluwas pa lang siya ng alas 10 daw. Galing Pampanga. Kilala niyo yun sino ba yun? Sis Ina. Ayun. Ina Skincare. Ayun. Maglalagay kasi ako ng mga product niya din sa sa store ko para yun, one stop shop. Kung anong brand na gusto nila meron. Hindi ko makita yung side mirror. Sorry naman. Sungit guys. Later na lang. We're here na guys sa Toyota Pasig. Kanina pa actually 10. Mag-alas 12 na. Matagal pala pa ganito. Inspeksyonin pa. Gutom na ako. Wala pa akong breakfast. Sana dinala si Tone. Ayan. Yan si Tone Baton. Mag-ano muna siya dito. Babakasyon. Prepare. Laking sugat eh. Kasama ba to? Na UP ba? Parang di. Oh, kasama na. Lalim nga eh. We're home na guys. Doon na kami pumunta ng Tiendesitas. Diretso na kami uwi kasi may pa ako. May mga appointment pa ako. Mga delivers. Ayun, buti na lang dito na ako. Pero dito naman si Sally. Dinala ko naman. Binili ko naman. Pero pagdating ko, nagsidatingan din yung mga delivers. Ayun, and then punta akong store kasi yung isa pina-address ko sa store. So, kailangan nandun ako maya-maya. Tapos nagutom na ako. Maliwanag ba? Wait, di ko makita kayo. Maliwanag naman pala. Ayun na! Okay na yung face ko guys. Kasi na lang. Yan si Daddy. Medyo bad trip. Kasi gutom na rin siya. Sabi ko, uwi na lang tayo. Kasi sayang. Pagpunta pa kami sa Tiendesitas, papagastos na naman. Kasi may makikita ko ng mga kung anik-anik na naman. O diba? Sabi ko, uwi na lang tayo. Hindi na talaga ako pumasok ng Tiendesitas. Kaya, yan siya. Gatom? Golit. Kiss na lang namin. Yo! Ayaw akong i-kiss gawin. Tatalong ka na ng papa. Paano pa naman kasi? Pinapatalon niya ako dun sa sa flyover. Di ba may paano doon?
na para makatawid at yan bisita. Kasi ayoko kasi yung mga truck, mga sasakyan, ang lalaki, Diyos ko. Kala nyo naman, nag-iinarte lang ako. Excuse me. Safety first. Mukha ka pa. Kaya puro root siya. Tapos gutom na rin siya. Eh, plano nga namin sa tiendisitas kami kakain. Eh, wala akong cash. Pamasahin lang sa akin. Dala-dala ka talaga pang grab. Kaya yun, diretso uwi. Amen. So, yun nga. Ito na lang ano namin. Magsishin ramen kami. Kasi may ano pa naman kanina. Oh, meron pang cupcake. Kaso wala pala akong butter. Tapos syrup. Yung kaya hindi na gusto ni Chris. Pero may mga ano pa dyan. Yan, sunog na. Nasunog nga kanina, diba? Napindot yung ano. Pwede pa yan. Ayun, kain tayo. Kumain ka na, anak? Nasa si Tatay. Wala, nandun na sa bahay niya. Bakasyon muna siya. Binenta niya. Magkapibenta yun. Loko-loko ka. Shin ramen lang. And, asan na ba yung gusto kong tikmang kagabi pa? This one, mga muffin. Cake? Bumili kami ng blueberry cheesecake kahapon, guys. So, dapat slice lang kasi gusto ni daddy. Buo na daw. Talaga naman, no. And then, ito. Ayan, di ko na-haul kahapon. Grocery haul. Puro lang naman siya, no. Pang merienda, pang baon. Ayun, kasi gusto ko may pagkain sila dito kapag umaalis kami. Pero since wala si Tonton, makakapagpahinga kami ng 3 weeks. Ayan, puro food lang yan, guys. Sa akin, okay na ang Shin ramen. Tapos yung kapo na pinili namin sa ano, sa muffin. Variety. Variety. Oo, halo-halo. Hindi siya naka-buy one take one. Dati buy one take one yun. Kaya, long issues. 300 ang dalawa na. So, iba-iba siya. May... Hindi ko alam kung ano yan. Ano bang masarap? Ito na lang. Blueberry. Kain tayo ulit, guys. Anak, kain ka na, anak. Merienda. Suda-suda kumain na. Tulog. Ang palaka. Pagod na pagod yan, guys. Pag ganyan ang ano niya, ang hilit niya. Kaya kilala ko yan. Nagutom ang mga inday. Nag-Big Mac. Nagutom. Hi tayo kay Brew kanina. Nandito siya. Hi, Ma'am Brew. Pet name. Hi po. Thank you po sa pagdalaw kanina. Brew from Las Vegas. Ayun. Ano, medyo matagal-tagal kami nagkwento kanina. Pinaiyak niya nga ako eh. Naiyak ako. Pero thank you po sa mga ano, sa mga kwento kanina sa file. Nakaka-inspire lalo. Thank you! Ikaw, ipon-ipon na, punta na doon. Nakitirahan ako, charot. Doon ako mag-ano karera. Big time na eh. Nasa Las Vegas na yun, no? Pagong tsaka rabbit. Karera ng mga pagong tsaka rabbit. Yan, tulog si Ching. Uy, baka naman yung ano niya. Di ba natataas yung ano niyan? Para yung paa niya naka-straight. Natataas yan. Tataas yan. Ayusin mo, Meg. Tulog si Ching Ching. Tulog si Locardio. Ayun, si Mama umuwi na, guys. May inantay pa akong ano eh. Supplier. Nasa Binondo pa lang daw. Ayun, galing na rin ako sa taas. Bumili ako ng baon ni Chris. And then, ilaw lang. Doon sa ano ko. Sa office ko. Okay na yung ano ko, yung face ko, no? Alam mo ba anong gamit ko dyan? Amaze Bomb lang. Colors. Oo nga eh. Okay na guys. So, talagang, ay, sana magtuloy-tuloy na. Wala na siyang ano, wala na siyang nagtutubuan na bonggang-bongga. Yung mga pilat na lang. Uy, humingi pala akong ano, kaya ako nandito. Tomato toner, guys. Kasi tomato toner. Toner tsaka serum kasi water-based yun. So, sinend sa akin si Cherry Yap na pag pala acne prone ka na skin, is maganda yung mga water-based lang na ano na pang skincare products. So, yeah, yun. Hi guys! Pretty-pretty ng ate namin! Uy, bakit? Say hi. Hi na! Nom. Hi na! Bye-bye!
Titignan ka ni Lucas sa screen, oh. Oy, ay. O, ikaw naman, ikaw naman, oh. Hi! Hi, Lucas! One, two, Ayan. one, Ching-ching naman nakatingin sana. 2, 3, move. Ay, gusto niya ko din, oh. Ah! Oh, kinain na, oh. Kinain na. Oh. Naku! Show your teeth. Naku! Show your teeth. Ah! Ah! Oh. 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 Usap na kayo ni Ukash. Usap. Usap. Usap, mangulngog. Oy, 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 oy. Naku, yung mga kamay niyo talaga parang sa apot. Ha? Ikaw din. Nanggigigil ako sa iyo eh. Ang gigil. Ang gigil yan eh. Ang liit ng ilong niya na. Ay! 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 Mati yung lips niya, ang nipis oh. Ganda, ganda. Parang baby doll eh. Digong na. Digong, digong. Digong. Yan, digong, sige. Digong, digong. Uy, galing. Clap, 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 clap. Clap, clap. Yay! Very good! Digong, digong, digong. Digong. Uy, galing ah. Clap, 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 clap. Clap, clap ulit. Clap, clap. Clap, clap. Digong, digong, digong. Digong. Wow! Nakakatawa eh. Gigil. Gigil, gigil. Gigil na ako sa iyo ah. Oh, selos na to. Oh. Oo. Naku, naku, nakuha. Digong, digong. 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 Ganun. Mo. Yung ano doon, yung inuman natin, napatay na. Wala, di pa dumadating si Sis Ina. Sa baba ko na lang abangan guys, kasi di na kami paakyatin ulit eh. Bye kuya. Bye po. Yan na kasi yung grab nila eh. Si Papi na lang mag-aano sa akin, sasama sa apartment. Uwi na guys, tapos na ang isang araw. Ano yan, Day? Dami mong bit-bit, Day. Kala ko iniwan nyo na lang yan doon. Dito na sila, sakto pagbaba namin, dumating sila. Kaso, ano na eh, close na yung tawag dito yung mall. Hindi na kami paakyatin. So, dali ko na lang muna siya sa ano, sa apartment with Bunso. Kaya mo naman umuwi mag-isa, diba? Marunong ka naman eh. Umuwi mag-isa. Sa apartment nga. Magta-tricycle na lang tayo. Oo, kaya mo pang iakyat yan. Oh, wala nga yung susi sa atin eh. Ito na lang. I'm home na guys. Umuwi na din sa Bunso. Binigyan ko na lang ng pamasahe. Ayun. 9:30 na. Si Froggy pala simula kaninang pag-alis ko natulog. Tulog pa rin hanggang ngayon. Pagod na pagod. Colors. Ayun. Nagluto si Sel ng talong. Yan talong. Ito si Sausawan. Talagang di kakainin ko. Tulog naman. Tulog naman din si Froggy. Di pa naman yun. Kakain siguro. So yan na lang. Gutom ako. Kailangan ko lang ng kanin. Nagising siya guys. Kaya nagluto ako ng spam. Tapos sa akin itlog and then yan. Tapos sabaw na lang namin. Pasit na. Pray na. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and let's forget that you are about to receive from thy bounty to us, O Lord. Amen. Dito naman ata matutulog to si Pakniat. Si Poknat. Ayun. O, binantayan niya lang ako. Naghugas pa sa kanang karain namin ni Froggy. Tapos, naghilamos. Yun, and then, ano na lang ba? Flash out na lang, guys. Ay, nakikita niyo na naman yung ano ko. Yan o, yun ang aking arenola, niready ko na eh. Yeah. Binigyan ko na ito sila nene. Pinatry ko din. Sabi ko, subukan nyo. Kasi nga, ang bilis niya magpaliit ng tiyan. Gawa ng, ilalabas niya nga lahat. Pati yung mga
mga oily, mga fats na nakain nyo. Ayun, kaso hindi daw nila mainom talaga. Ewan ko na inom ni Nene kanina nga sabi niya. Kanina niya pala daw sinubukan. Kasi hindi niya nga daw kayang inumin. Ako naman yung concern ko dito guys, yung amoy kasi. Ang tapang nga. Ang tapang. Plus yung lasa na halo-halo. Pero overall yung effect niya is maganda. Yun nga lang talaga yung amoy ano naman siya. Kasing amoy siya ng Glutafit guys. Papakita ko sa inyo. Kasing amoy siya ng Glutafit. Meron din ako dito naman. Where are you, Glutafit? Where are you? Nasaan? Wait lang. Sorry, pakita sa inyo. Talaga akit pa ako. Nagalababo eh. Yeah! Aray ko. Ayan. Ay, Glutafit. Glutalay po. Ayun. Ito ko nakikita nyo ba ako? Ay, kita nyo pala. So, yun. Ito yung Glutalay po. Rin siya. May glutathione, lemon, collagen, green tea, Garcinia, ampalaya, malunggay, barley grass, grapeseed extract, mangosteen, goji berry, and L-carnitine. So, halos pareho yung nila nito, yung ingredients. Asan ba yan? Ito naman is psyllium seed, oat powder, kiwi, apple, guava, oligo, acacia, passion fruit, oil palm fiber, barley grass, alfalfa, chlorophyll, probiotics, lactobacillus acidophilus. So, yun. Kaya, pareho yung amoy nila. Pero, pati lasa, guys. Oo, pati lasa, pareho. Pero, mas thick lang yung consistency na ito. Gawa nga ng psyllium. Diba? Parang nag-ano siya, nag-gel. So, ayan. Bubuhos mo lang yung one sachet dito. Tapos, hanggang dito ka lang inaano. Nilalagyan ng tubig. Kailangan ang temperature lang. So, yun siya. Naparami ko ata. And then, kuha tayong straw. Halo-haluin. Bilis niyang mag-form ng jelly. Medyo jelly siya. So, kailangan mainom nyo agad kasi mahirap siya lalong lunukin. So, papasundan ko lang din siya ng malamig na tubig. Kasi nga para mawala yung lasa, guys. So, yun, nagdaldal na naman ako sa inyo. Ito pala yung binili ko, guys, saan? Ito yung dumating kanina sa IKEA. Pero sa Lazada ko siya in order. So, ayan. Stand, ano ba tawag? Floor lamp. Para pag nag-edit ako, yun, hindi na kailangan buksan yun kasi dito, madilim. Yun, patay na muna natin siya. And, uy! Bumili pala akong guys, so, basahan kasi nilaban na naman yung carpet dyan. Higaan lang naman yan actually ni Maggie tsaka ni Poknat. Kaso si Poknat ayaw pumasok. So, yun. Diyan ka ba sa floral? Maggie? Tapos, ayun, kipoknat. Ang bibigurot ko. Gusto mo din ba ng gurutin ko, mahal? Kasi na Malin? Aray ko! Ewan ko nga, hindi. Tanggalin muna natin. Aray ko! Aray ko. Wait lang. Ay, nasasaktan ako. Tanggalin ko muna yun. Ayan. Sige na. Sige na doon. Uy! Ito ka! Glutin! Higa ka na doon. Wala si Poknat eh. Ayaw ni Poknat eh. Dali na. Higa ka na doon. Ito. Pumasok din si Poknat to. Makita niyang sumunod sa akin si Groot eh. Sumunod na rin. Okay, good night guys. We'll see you tomorrow. Night! Good night, Daddy.